Hello, good morning mga Yenyans. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Yung notification button para ito isang video ni upload ko. Mga Yenyans, ang vlog natin ngayon is yung sagutin natin yung tanong ni Joselito Catlover. Message niya kung magkano yung tulog ng 2 years. Dito tayo yung sa Bintik ng Gayin. Yung sinabi nila, yung basahin natin yung binigay nila ng papel. 4.5 yung down payment niya, tapos yung 3834 yung 3834 yung monthly. Ability mo bayad is 500 in first year. 3334 na lang, tapos sa susunod na taon 3634 less 200 ang second year niya. Ngayon, wala siyang libreng 1 month. Hindi kagaya doon sa 3 years, may libreng 1 month. Kasi 2 years ito eh. And mga Yenyans, kung gusto nyo naman ng 1 year, ito yung 1 year, may 1 year din dito. Yung daw niya parehas lang, 4.5. Tapos, 6.543 monthly. Less 500, 6,043 sa loob ng isang taon. Okay, may yan. Yun lang po ang update natin sa ngayon sa TMX Alpha sa 2 years niya. At salamat sa panonood. Good morning. At sana nasa mabuti kayong kalagayan. And God bless you everyone and more power. Bye-bye. Sana natin nasagot natin yung tanong mo. Joselito Catlover. Okay? Tips everyone.